For today's video, naglalakad kami ng anak ko mga lab na si Aliyah at yung pamangkin kong maganda. So yan nga mga lab, naglalakad lang kami mga lab, dyan lang sa gilid mga lab para hindi kami mga lab masagasaan ng mga nadaan na mga sasakyan. So tuloy-tuloy nga kami ng lakad ng pamangkin ko pati ng anak ko mga lalab. Kung makikita nyo may mga estudyante na naglalakad sa gilid din ng mga lalab kasi uwian na nila this time. So ngayon mga lalab, kung makikita nyo mga lalab, malapit na kaming makarating sa harapan mga lalab ng 7-Eleven. Pagdating namin dyan mga lalab, kung makikita nyo mga lalab ay madilim pa yung loob. Kasi mga lalab, nagtanong po ako dyan, sabi, bigla daw pong nag-shutdown yung kuryente. So ngayon mga lalab, nung biglang umilaw mga lalab, dumating na yung kuryente mga lalab, pumasok kami sa glit ni Aliyah mga lalab. So ngayon, lumabas nga kami saglit kasi sabi ko, wait lang namin si Papa. Kasi sabi ni Papa, bibili daw siya mga lab ng gulay sa palengke. Sa harapan pala mga lalab ng 7-Eleven, kung makita nyo, may malaking building yung mga lalab. Sa baba niyan, may mga nagre-rent na mga grocery, mga lalab. Sa taas po niyan, may mga nakatira. So ngayon, kung makikita nyo, meron dyan gasolinahan ni DC ng mga lalabs. So, from there mga lalab, pwede po kayong maglakad pabalik. Then, makikita nyo mga lalab yung bagong bukas na 7-Eleven. Meron din yan mga lab, Palawan Pawn Shop pala. So after a few minutes mga lalab, makikita nyo mga lalab, meron pala dyan mga lalab na dadaan na parang santo mga lalab na. Kasi today mga lalab, meron palang prosesyon. This time pala mga lalab, marami ng mga customer mga lalab na napasok kasi mga lalab, meron na pong kuryente maliwanag na sa loob ng 7-Eleven. So ayan mga lalab, nasa harapan tayo dyan mga, hindi pa ako dyan mga lalab pumasok ulit, ayan. So may nakita kayong mga lalab na nag-ayos pala mga lalab ng cable ng kuryente. Siguro tumawag yung 7-Eleven dahil nga nagkaroon ng problema sa kuryente. So shoutout pala kay kuya dyan, ayan o. So mga lab, pagpasok ko mga lalab dyan, unang makikita nyo mga lab, meron pala dyan sila mga lalab na machine na pwede po kayong magbayad ng bill ng kuryente. Ayan, nandyan mga lalab sa machine na yan. So makikita nyo mga lab sa gilid dyan mga lab, meron din sila mga lalab na ice cream. Ayan mga lalab sa display. Meron din sila mga lab, mga panindang mga alak dyan. Yan mga lalab, yung harapan mga lalab ng kanilang counter. Napakaganda mga lalab. So may mga customer na nga dyan mga lab. Kompleto rin sila mga lalab na mga paninda mga lalab. Meron sila dyan mga lalab chichiria. Ayan, may mga juice. Ayan mga lalab, napaka-kompleto mga lalabs. Kaya mga lalab, punta na po kayo dito mga lalab sa 7-Eleven. May cat food din pala sila dyan mga lalab. Yan ang kagandahan dyan mga lalab. Meron din silang cat litter dyan mga lalab. Ayan. Clamping cat litter. Ayan. Makikita dyan mga lalab sa gilid. Naka-display lang po mga lalab. So, meron din sila dyan mga lalab. Mr. Donut mga lalab. May mga, ano dyan sila mga lalab. Yung cup noodles. Ayan. Di pa sila mga lalab naka-display dyan mga lalab. Kasi kanina nga mga lalab nagkaroon ng problema. So, ngayon makikita nyo mga lalab. Kompleto po sila mga lalab dyan ng mga paninda. Ayan mga lalab. Yung mga alak nila dyan mga lalab. Then makikita nyo mga lalab, dami nila mga lalab soft drinks dyan. Iba't ibang soft drinks mga lalab, nasa ref lang. So ayun mga lalab, kompleto sila dyan mga lalab ng mga chichiria mga lalab. Ayan. May mga customer nandyan si nanay So inikot natin mga lalab ang loob dyan mga lalab ng 7-Eleven mga lalabs. So may mga tissue din silang mga paninda dyan mga lalabs. Ayan. May mga joy. Lahat mga lalab, kompleto sila dyan mga lalab. So mga lalab, punta na kayo dito mga lalab. Malapit ang itong mga lalab sa sa palengke ng Bula. Kaya mga lalab, pause tayo mga lalab. Kasi mga lalab, bagong bukas pa lang ito sila. Siyempre, ka-operate lang. Hanapin natin mga lalab yung kasi magti-thank you tayo kay ate. Ay, mga lalab, nag-ayos pa sila mga lalab. Hindi pa gaanong maayos mga lalab yung display nila dyan. Ito. Ayan. Magti-thank you po pala tayo mga lalab sa andito yung cashier kasi inalaw tayo mga lalab na mag-video dito sa loob. Nasaan ba si ate? Sa ito Ayan. Ate, thank you pala ate sa pag-alaw. Ayan. Thank you po. Ayan si ate. Ay, mga lalabs tayo mga lalab. May dami na mga lalab, customer mga lalab. Ayan.
Doon sa, ano yun mga lalaba, counter yun nila mga lalaba. May nabili. Counter nila yun mga lalabs. Yun lang po mga lalab. Follow for more. Thank you for watching. Bye-bye.